Okay. Oh, ayan po. Hiniwa ko na itong 6 na lemon. And then, pipigain ko lang po dyan sa kaldero. Ayan yung pong kumulo ng malakas. Pigayin nyo muna po at ilagay yung balat. Kasi yung balat, mas malaki ang benefits niyan, mga kapuso. Okay, lagay nyo po lahat dyan. Yep. Kung susundin niyo po ulit itong mga ingredients na to at na parang medyo matapang, haluan niyo po ng tubig. 3/4 ng mug. Tapos haluan niyo ng orange juice. Masarap. Na-try ko po. Na-try ko. Para hindi masyadong maasim. Okay? O, ayan. May exercise pa yung kamay ninyo. Pagpiga niyan. Tingnan mo yan. Galit na galit pa yung mga ugat niya. Ganyan lang po yan. Napakadali. Habang nagpapahinga kayo, gawa kayo nito. Kailangan isipin ninyo na makagaling sa inyo. Nakakadagdag din po yun. Believing it will heal you. And ask God to heal you. Okay? Pabayaan ko lang pong kumulo yan. At ilalagay ko na itong mga luya. Dinagdagan ko ngayon ng maraming luya para medyo matapang siya. Pero dagdagan nyo na lang po ng tubig pagka yung iinumin na ninyo. Talagang kailangan mainit po. Tsaka itong honey. Napakasarap. Ayan, halo-halo na po yan. Okay? Okay. Hiwain ko pala itong bitter cola si hiwain yan. Pero lagay ko muna ito sibuyas. Okay. Tapos lagyan ng tubig. Lalagyan po ng tubig yan para madaling i-process. Kung wala kayong processor, hiwaan nyo ng pinong-pino para maano lahat yung katas niya. Mapakuluan ang lahat ng katas. Okay? Kung wala kayong pandikdik, hiwain na lang po ng pinong-pino. Wala po kayong excuse, ha? Magagawa po yan. Okay, so I'm going to add some water. Okay, some water. Here we go. Right. Okay. And then, dito na lang sa anos. Okay. Okay. O ayan, kung gusto niyo manggising ng mga natutulog, okay, lagyan pa natin ng konting tubig para lalong para kanina nagtatanggol lang, ngayon salsa na. Okay. Pagka alam nyo na pong talagang purity na. Okay. Okay. Right. One more.
Okay. Okay. Right. O, ayan po kumukulo sila. Tingnan nyo, high heat yan. Andali po. Hindi ko matanggal ng iisang kamay lang. Okay. Okay. That's it. Pakipot ka pa O, ayan. Ibuhos lang po ninyo. Okay. And then, gawin niyo po yung mga natira. Oh, ilalagay ko na itong clove. Okay. Pagkatapos, sukatin ko ng isang kutsara. Kung wala kayong powder na luyang dilaw po. Okay, dagdagan ko ng konti kasi malaking kaldero ito. Okay. Makikita nyo ngayon yan, ang kulay ay orange. Parang orange drink. So, orange stroke lemonade drink. Okay. O, ayan po. Tingnan mo. Dilaw na kaagad. Okay. Okay. Ayan ko na muna kumuluyan at meron pa akong gigilingin na natira. Tsaka yung bitter cola seeds. Okay, see you in the next video. Pasensya na po kayo, putol-putol. Okay?